Ohoy, magandang hapon. We are back dito po sa Day 5 ng ating Ako Bicol Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Saldeco at ng Ako Bicol Party List. Kasama pa rin po si Kapa Morgan at ang aking siyempre constant na kasama simula pa noong Martes. Si Coach Kyle Marilla. Yes, magandang hapon po mga kasurog. And we are now at our second game sa ating Day 5 dito sa Ako Bicol Cup 2022. Yan, labanan between Jovellar and Piodoran. Jovellar meron na silang isang talo at unang game nila at pangalawang game itong natutunghayan natin. Samantalang yung Piodoran meron na pong dalawang talo. They recently lost to Libon. Yan ang sasagutin natin ngayon, Coach Kyle. Sino ba sa mga teams na to na nangangarap manalo, masungkit ang unang panalo sa tournament na ito? Sino ang uuwi na meron ngang panalo at ipipresenta sa kanilang mga bayan? Definitely, partner. So, ang istorya natin para sa ball game na ito, who can conquer a loss? Yes. So, magiging conqueror ngayon ang ating winner sa labang ito. Yun nga ang ating aantabayanan dito. Kung sino ang makakatalo sa mga talo nilang games dito sa dalawang koponan. Tatalunin na siyempre yung kanilang unang-una yung kanilang mga sarili. They need to have that confidence. Of course, you have to be confident para mas magkaroon ka ng edge sa labang ito. So kung sino yung mas may kumpiyansa sa sarili, will definitely conquer in this ball game. And syempre, pagkatapos ng ball game nito, they will come victorious. Yes, of course. Samantala, baseline throw in tayo. Sikaw ang gagawa niyan papunta kay number 22. Pero wala. And right now, slow start for the both teams. Yes. Jovellar now ang may ball possession. Number 27, Marcadero. Ayun si Cao for his another two-pointer from Cao. Siya yung unang nakapunto sa ating laban. Actually, nasa sa kanya yung unang four-pointer ng ating ball game. The 4 of the 6-point right now by the Team Piodoran coming from one man who is Robin Cao. Ojada for the rebound. And right now, partner, kung pabalikan natin yung ating key player matchup, I cannot see Ezekiel Cadag sa bench ng Team Jovellar. So he may be absent for this game. Or maybe he will be just late. Malalaman natin yan. Dahil kakaumpisa pa lamang po ng ating game ng between Jovellar and Piodoran. We are under 7 minutes sa ating first quarter at nagtatansyahan pa, coach, ang dalawang teams. Definitely. So we have to see here kung paano mag-a-adjust ang dalawang koponan nito. And tandaan natin, Piodoran in their losing effort sa mga nauna nilang laban, pero lahat yun dikitan. Oo, dikitan naman eh. So, magiging dikitan din ba ang larong ito? Ano sa tingin mo, Coach Kyle? Right now, nakikita naman natin with a score 6-2, Team Piodoran leading with only 4 points. So, I guess right now they are catching up with the pace of this ball game. And right now, yung depensa na magkabilang koponan ay nakikita natin very early in this ball game. Yon. So, kagaya ba ng first game between Ginubatan and UAS ang magiging intensity ng kanilang mga depensa? Well, inaasahan din natin yon kasi nga looking for their first win itong both teams. In the past 2 games of Team Piodoran, nakikita natin that their offense is great. It's just that hindi nila nasusustain going to the fourth. Kaya nakikita natin Team Piodoran, they have the run. Meron silang opensa, meron silang depensa, but pagdating ng third and fourth, yun nga, hindi sila nagiging consistent. That is why they are losing. They lost the 2 games na nauna nila. Kaya nga they fell short
sa mga unang laro nila. And dito naman sa team Hubellar, eto, medyo blowout loss yun kontra sa Team Ligao. Medyo maliit ang team ng Piodoran compared sa mga ibang teams na lumalaban dito sa Ako Bicol Cup. But then again, Team Piodoran, sasandalan ulit nila ang prowess inside presence ni Espanyo and syempre yung outside shooting naman ikaw. And of course, the versatility of Venus. Number 15, Noo. Ang gandang pasa hanap yun That's para a good kay pass Dalde. by Noo. Another a bright light in the part of Team Hubellar. Noo. Ito nga po, mayroong traveling violation na nakomit ang Piodoran, kaya mapupunta ang bola ngayon sa mga taga-Hubellar. Damaso. And that's a good shot. long-range shot. Right now, Team Hubellar clicking up their offense. That's a miss Noo. by Noo. Yan na si number 18. To Noo. To Dalde. Dalde. And that's another long-range two-pointer mula sa Hubellar. So ayan na. Sila na ngayon ang nakakalamang 9-8. Team Hubellar now with a good start. Titingnan natin kung masusustain ba natin to going down to the last minute of this game. Yes, they have to do double effort siguro, no? Itong Hubellar in stopping Espanyo. Number 18. Pumukol ng tres. Muntik na pero wala. Nandun si Espanyo for the rebound. Now, Kao Rumaragasa. At on his way to the basket, he was fouled. And the coach of Team Hubellar asking for an offensive foul. He might have been charged for an offensive foul dun si Kao pero hindi pa nakaset up yung depensa. So that is why Natawagan ng yung tawag ng referee is blocking. Oo, natawagan ng blocking foul si Noo. Kao making his first shot sa free throw line. Yung mga nagpapa-shoutout dyan, mamaya na siguro. By the way, I would like to mention Ma'am Chi ng Ako Bicol Party List. Nandito siya ngayon. Ma'am Chi, hello, salamat po. Long pass. Ayan, that could have been a long distance love affair mula kay number 29 of Piodoran to Espanyo. Pero nakasungkit pa rin ang foul itong si Espanyo kaya may chance na makapuntos in this free throw situation. Ayan, sige. Painit ng painit dito sa loob dahil padami po ng padami ang tao. Hindi na mahulugan ng karayom dito sa loob ng ligaw. Again, we have to welcome them all dito sa ating Ako Bicol Cup 2022. And I hope you are enjoying sa ating mga actions dito sa loob ng ating gymnasium. At yung mga nag-e-enjoy naman just watching sa ating Facebook Live broadcast, magandang hapon po sa inyong lahat. Kapa Morgan again with Coach Kyle Marilla at ang Piodoran at Hubellar na naglalaban para sa kanilang unang panalo dito sa Ako Bicol Cup 2022. At meron dong na tawagan ng foul with Team Piodoran. A little bit of aggressiveness sa kanilang defense. We are under 5 minutes sa ating first quarter. Dalde mag-i-inbound para kay Noo. And Dalde now acting as the point guard. Ipinasa kay number 14. Another steal doon. Ayun na, natawagan na ng offensive foul. He uses his shoulder doon to match kay
Acoyado. committing that offensive foul. And we have a substitution. Papasok ngayon si Lumangaya for Jovellar. Lumangaya to number 5, Dalde. 4. Yeah, that's a legit 3-point shot mula kay Dalde. Sa kanto galing yon. Ganda ng pinapakitang depensa ngayon ng Jovellar kontra sa kanilang kalabang mga naka-pink. Lumangaya 2. That is Noo. Dalde. Missing his 3 No, points. rather. Rebound Espanyo. Baseball pass papunta kay Acoyado sana. Pero that was deflected. Piudoran ball pa rin po. And they are behind for only just 1 point. Espanyo now. May report tayo mula sa ating courtsider na si Carmela Hernandez. Carmela, anong meron? According to Nelson Dalde, ang coach ng Team Jovellar, ay mas binibigyan nilang pansin ang kanilang depensa para daw mas maging magaan ang kanilang opensa. And dagdag pa niya, to win this, they just need to focus. Huwag mataranta at tiwalang-tiwala naman daw siya sa kanyang mga players. Play smart and play hard. Back to the panel. Yun. Mabigat na depensa para sa mas magaang opensa. Yan ang sabi ng mga taga-Jovellar. Yun din ang wala sa kanila during their first outing. Kaya natalo sila doon ng ligaw with a blowout loss sa part ng Team Jovellar. Pero at least ngayon maganda ang response nila. Kung ano yung nakita nilang wala sa kanila during their first outing, ngayon yun ang ipapakita nila. Ang naging problema doon ng Team Jovellar kontra doon sa Team Ligaw is their offense. Binigla sila ng man-to-man pressure ng full court press ng Team Ligaw. So they are committing turnover. Siguro maybe ang nasa 25 turnovers ang nakommit nila doon. Dahil sa sobrang intense nung depensa ng Ligaw. And they weren't prepared for that. Oo, hindi nila alos maitawid sa kabilang court yung bola partner. So naging resulta yun at nako-convert pa nung Team Ligaw noon yung kanilang mga fast break opportunities. Naturally kasi pagka yun nga maganda yung depensa mo, mas gaganda din yung opensa. Oo, Yun na nga ang gagawin din ng Piudoran. Susubukan gawin dito sa game na to na mabigat na depensa para gumaan ang opensa. Ayon sa kanilang coach na si Coach Wilson Dalde. Ayun, si Venus. And Venus checking in here in our ball game. Nagpaparamdam ka agad. Oo. With that 2-pointer. That's a 3-point shot Yun. off the glass. Courtesy of number 27, Mercadero. Earl John Mercadero. Number 15. Gandang dukot doon ni Noo. Oo. Nagpasabit pa dun kay Espanyo. Medyo outbalance dun si Espanyo, so that's why he committed that foul. I can see as early as now na mas accurate when it comes to shooting the ball itong Team Jovellar kumpara sa Piudoran. Yes, that's right, Definitely. Jovellar now playing a good offense and right now they are forcing Team Piudoran to take those outside shots. So definitely kailangan i-maximize ng Team Piudoran right now ang presensya ni Espanyo kasi walang makaka-match up ngayon kay Espanyo underneath. But if I were Jovellar, what I will do is i-check ko kaagad yung point guard ng Piudoran so that hindi mabibigyan ng maayos itong si Espanyo. Kasi pagka naka-receive na si Espanyo ng bola doon sa shaded lane, ay nako, ang laki ng chance na maibuslo ito. So magbabalik na ang dalawang team sa hard court. After the timeout, ang score po natin 17 para sa Jovellar, Piudoran 15. And magandang hapon sa ating 1.2 thousand viewers sa ating
online TV. Nung game natin sa sa Ligao and Pulangi, A umabot tayo ng record-breaking oo, of 10,000 viewers. live viewers po 'yon. Tapos ngayon siguro kung babalikan natin yung game na yun, nasa 120,000 viewers viewed na yung game na yun eh. Yeah, you can check it out sa Ako Bicol Online TV at sa lahat ng mga Facebook pages. Of course, we have Representative Saldico page para po sa mga updates. And of course, you can review those games just in case wala kayong time when it is being fed live. And right now, only a 1-point ball game with Jovellar leading the way. So Espano making that first shot. Will he make this one? Yes. So eto na naman ang Jovellar. Susubukang makabawi. Ganda ng pasa ni Noo doon. Pinasayaw ang kanyang defender and looking for that Mercadero shot. Cow now. Papunta ka Espano. Yon ang dapat nilang ginagawa. Ang ganda nung help defense doon ng Team Jovellar. Muntik nang mabitawan doon ni Cambe yung bola. At yun na nga, nandun na sa mga taga Piodoran ng bola. Cambe was there pero hindi naramdaman yun ni Vinos. Kaya tuloy-tuloy sa basket at naibuslo nga ang 2-pointer na naghatid sa atin sa deadlock. 19 all ang score natin, Jovellar versus Piodoran. Cambe. Papunta kay number 12, Lumanggaya. Right now, partner with this offense of Team Jovellar, kailangan lang nila i-sustain ang kanilang depensa because they are actually doing good in helping the defense or the interior defense on kontra kay Espano. And when it comes to their offense, wala namang masyadong problema kung makikita. Nakikita naman natin. They have a 5-point lead right now, so stick to your defense and score your baskets. Pero nandun si Robin Cao, ipinasa kay Espano. Napakagandang connection ng dalawang ito. Yun nga lang, in that occasion, na late yung reaction ng depensa ng Team Jovellar. You have to keep up with the pace or pace na ino-offer ng kalaban. Number 15, Noo, wala. Pero na-steal nitong si number 21, Moral. Right now, Team Piodoran playing a sloppy basketball. They are turning the ball over and pinapabayaan nila doing the layup of Team Jovellar. Well, I stand corrected. That was Mercadero, number 27 ng Jovellar, making that shot. Mapupunta all of a sudden ang bola sa mga ano bang kulay nila, coach? Gray. Noo, setting the play. Giving instructions sa kanyang kalaban. We are about to end this quarter with that. Did that came in? Hindi pumasok. That could have been another score para sa Team Jovellar. As we end our first quarter dito po sa bakbakan ng Piodoran na may score na 21 at Jovellar 26 dito po sa Ako Bicol Cup 2022. Magbabalik po kami. Diyan lang. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga,
problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang Ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Nagtimoron ako sa imo. Aram mong may akong anak kita. Nagbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022 dito po sa loob ng Ligao Gymnasium kasama si Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla. And ang makita ng magandang performance itong Team Jovellar sa unang yugto ng ating laban. Coach Kyle, masusustain kaya yan? I'm talking about the high percentage shooting nitong Jovellar. Yes, definitely they have to sustain that ball movement. They are sharing the basketball well sa kanilang mga teammates. Kaya nga, merong 7 points si Mercadero and Dalde with 7 points as well. And si Noo naman having a 6-point outing here in the early going of our ball game. So they have to maintain the intensity sa defense and ganoon din naman sa offense para sila yung mag-dictate ng tempo sa ball game na ito. Pero I'm sure hindi yan papayag itong mga naka-pink na Team Puduran. Pero nandun na naman si Noo for that 3-point attempt. Nares checking in for the Team Jovellar. Ito din yung isang mama na nagpahirap din ng konti dun sa Team Ligao. Noo had a good look at the basket for that 3-pointer pero hindi niya lang na-convert. Samantala, nandun si number 21, Moral. Hindi rin na-convert. Ayan na, mga naka-pink. Nandun na kay Espanyo ang bola sa ilalim. And that's that could have been a great Another good defense there. fading away floater mula kay Espanyo. Oy, nakatalikod pa dun si Espanyo pero buti na lang nakabawi siya to stop that shot from Moral. I mean, yeah, it is. It was Moral. Nagkabuhol dun yung dalawang player ng Jovellar, losing that basketball. A near steal sana dun. That was a good defense on the part of Team Jovellar. Austero now. Ang ganda nung hanap doon. That love pass. They need that right now para sila naman ang lumamang sa ball game na ito. Noo. That is Lumangaya taking that shot from Noo. Wala yung tirang yun ni Liwangaya pero natawagan ng foul sa ilalim. Itong si Ibanez. So meron tayong dalawang malaking mama sa loob with Nares and Espanyo. And I think that's a good match up underneath. Espanyo kontra kay Nares. Pero ang gumagwardya May kay mismatch Nares. doon. Ayun na nga, dalawang malaking mama. Pero mas nagpakita ng gilas itong si Nares making that power shot using the glass. Austero dishing out Venus for that 3-point attempt. Wala. Nag-aagawa ng rebound sa ilalim. And right now we have number 12, Lumangaya. There was a traveling violation called by the referee or the referees. Now inbounding is Ibanez papunta kay Austero. Tucao. Hesitation move. Pero yun, nagja-jump shot pa rin. Pinapakita na meron talaga siyang ganung tira itong si Cao pero he wasn't successful in those situation. Espanyo was fouled kaya nasa free throw siya ngayon. Nasa free throw line. Making that first attempt. That's another good free throw shot courtesy of Espanyo, number 27. And again, partner, this is only a 3-point ball game. With Pero- Jovellar leading the way.
Yes, at may chance ang Hobeliar ngayon na madagdagan yung 3-point na yan, Coach Kyle. With Lumangaya at the corner finds... Nadulas doon. Nadulas doon si Lumangaya. Oo, that created him to create that mistake of a traveling violation and a turnover para sa koponan ng Hobeliar. And he was replaced by his teammate Damaso. Nasa loob na kayo ng bola, ng court. Nasa loob ng bola. Alam ka ba, Coach? Dahil sobrang puno na dito, ipapasok na natin sila kahit sa bola. Okay, sa bola, papasok na natin ang mga players. Ay, nako. Mukhang nasobra na ako sa adobo, ha? Gusto ko din makita din yung mga funny bloopers din natin dito sa panel. Syempre, given naman yun because this is our first time, pero definitely we have to give them a bit of our Funny side. Oo. Yung bang maging Oo, dahil baka inaantok kayo dyan, ha? Wala naman sanang inaantok sa mga oras na to. Dahil gitgitan po ang laban between Pioduran and Hobeliar. Ando na naman si Kao for that beautiful right-handed layup. Naipasok yun sa ring, hindi sa bola, ha? make sure mo na yun, ha? Oo. Si Noo. The defense of Pioduran right now is letting Noo to penetrate. Oo. Kaya nakakapag-execute ng play ng maayos si Noo. So yun nga, sabi mo kanina, you have to stop the guards in distributing the ball sa kanya mga teammates. Kakampi. And with that, hindi makaka-execute ng magandang play. Pero maganda ang play na yon na ipinakita ng Pioduran. And right now, Pioduran is in the lead. So yan na nga, Pioduran na po ang may kalamangan ng 1 punto. Pero nandyan si Noo setting the play for Pioduran. Ayan naman si Dalde with that easy 2 mula sa baseline. Grabe talaga, nasobra na ako ng adobo. Mayroon pang kamatch na Bicol na Express. Bicol Express. Ay, nako. Oo, yung mga nanonood sa atin, Coach, from all over the world, tikman mo nyo ang Bicol Express ng Bicol. Yes, of course. Pag nandito kayo sa Bicol, yun ang una nyo hahanapin. But Bicol right Express. now, Coach, andito tayo sa Puto capital of Bicol. Yes. Which is the Ligao City. And ano pa nga yung isang tawag dito? And this is the sunflower capital Yes. naman of the Philippines. Itong Ligao City. Sayang yung tirang yon, Inares. Ayun na naman si Kao. Tangan-tangan ang bola, pero merong whistle away from the ball. Venus was called for an offensive foul there, Okay. So that pushing was his an offensive defender. foul. Samantala, papasok si number 22 sa koponan ng Pioduran. Odiada coming back in actually. Noo. Number 18, Damaso. Nares. Pipilitin niyan papunta sa loob. Pero sablay yung kanyang tira. Pinagsabay yung tatlo doon ni Nares. Hindi lang na-convert ang kanyang layup. I think nababasa naman ni Nares na wala yung malaking mama nila nasa Espanyol. Kaya I have to take this opportunity. Yeah, nasa advantage siya doon. Oo, dalhin itong bola sa mas malapit sa ring. Dahil wala yung malaking bakod na humaharang kanina na sa Espanyol. Pinagpahinga muna ni Coach Biando itong si Espanyol. Well-deserved naman ang rest para kay Espanyol. Yes, of course. Inararo doon. Kailangan talaga ng pahinga, Coach. Lalo na yung mga pusong pagod. Mapupunta na naman tayo sa puso nito. So, number 23, nasa free throw line. Itong si Third personal foul by number 15. At ngayon, mananatili ang kalamangan para sa Team Hobeliar. Aquino doing or making that shot.
Noo finds Mercadero straight to the basket using that left pero na-foul siya kaya kapos yung tira. Kakapusin din kaya siya sa pagpi-free throw? Well, malalaman natin yan as he now sets himself ready for the free throw shots. Ako Bicol Cup, hatid po sa inyo ni Representative or Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. At nagbabalik na naman ang ating magandang kasama dito na si Carmela Hernandez. Carmela! According to, yun na nga Coach Kyle at Coach Morgan, according to Coach ng Team Jovellar ay mas lalo nilang binibigyang pansin talaga ang kanilang opensa and they just need to trust each other at compliance sa kanilang coach ang pinaka mas inaano nila para namang hindi sila malamangan at dahil Dikdik ka ng laban. Ano bang dinidikdik dyan? Ha? Carmela. Yes, yun na nga. Carmela was trying to say na kailangang sumunod lang sa coach itong mga taga-Jovellar dahil dikdikan ng laban. They have to maintain that intense defense and great or good offense to regain the lead na meron na nga tayo ngayong deadlock as we come close to our last 5 minutes of this quarter. Low scoring ball game tayo, partner, with only 5 minutes and 15 seconds on our first half. Nasa 30 pa lang tayo. What do you think ang pinaka main factor bakit medyo low scoring tayo? So, makikita din natin dito, right now we are seeing the full court press by the Team Jovellar. So both teams nagpapakita din ng depensa nila, limiting the offense of yung kalaban nila into this score. Kaya lang during that play medyo naging malamyan ang depensa ng Jovellar kaya easy 2-pointer yon mula sa Piodoran team. Taas nung talo nitong si Aquino, no? That is Noo converting his two-pointer there. And that is Cao. Binawi ka agad yung naging 2-pointer ni Noo. Wala pa rin si Espanyo sa loob. Wala din naman yung malaking mama na Sinares ng Team Jovellar. Pero nandiyan naman si itong si number 27 Mercadero. Pero sablay yung tira niya. Overshooting is Cao. Another offensive foul call there sa Team Piodoran at babalik yan sa Team Jovellar. So deadlock pa rin po tayo. 34 all ang score natin between Piodoran and Jovellar. Pinasok ni Coach Dalde itong si Moral. And now, Noo pa rin. Isa sa mga players na parang hindi pa pinapalitan, itong si Noo ng Jovellar. Damaso sa corner. Wala yon. Kaya nasa mga nakapink ang bola ngayon. Cao penetrates, squeezing in for that foul. And isa pa, partner, na factor dito kung bakit low scoring ball game tayo. They have the open looks. Ang problema nga lang, hindi nila nako-convert yung mga open looks na yon. That is why mababang scoring natin. Ayun lang, kailangan sabi ko nga, pero kanina, earlier, medyo mataas yung accuracy ng itong koponan ng Jovellar kontra sa Piodoran. So they need that back to gain the lead na mag-favor sa kanila para masungkit ang unang panalo dito sa Ako Bicol Cup. Again, both teams are hungry for a win
And right now, partner dito sa ating Day 5 ng Ako Bicol Cup, alam mo, simple lang ang analysis ko dito. Kung sino yung team na maglaro with more physicality, siya yung nananalo. So, this is a story of physical game. So physical way ba in a way na magkakasakitan ulit? So I think what Coach Kyle is trying to say, kailangang maging physical ka so that mararamdaman ka ng kalaban at alam mo na, ma-outbalance yung kalaban when you have that strong defense, lalo na. And partner, that is a bad sign for the Team Jovellar with Noo fouling out of the game. Noo, fouled out of the ball game? Yeah. Kanina pala, during that first quarter, nasa third personal foul na siya and the coach kept him happened? inside the court. What happened to Coach Wilson Dalde? Wala bang nagsasabi sa kanya na Maybe he want to maintain the momentum, pero that was a risky decision on the Yeah. part of Team Jovellar. And now they lose. They lost. They lost a guy like Noo. Definitely a big factor. Siguro may iba din talaga tipla nitong larong ito. Iba yung risk level nitong si Coach Dalde, no? Talagang inirisk niya si Dado na isacrifice niya at the early goings of this ball game. Di pa nga tayo natatapos dito sa ating first half, pero fouled out na ang isa sa mga key players ng Jovellar na si Noo. And now feeling his shoe is Lumangaya, number 12, Good fake to there Mercadero. by Mercadero, pero merong foul na nakita ang ating referee. So all these players ng Jovellar has to step up to fill in the loss of their main man Noo sa ball game na ito. And tayo po ay napapanood live sa Ako Bicol Online TV at Ako Bicol Party List Facebook page. Ganun din po sa page ni Representative Saldico. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa atin online. And may mga shoutouts ba tayo dyan, Coach? Basahin nga natin. Pasadahan din natin yung mga coach natin, mga shoutouts natin. Ayan. Shoutout kay Francel Tagin Olivares. Happy birthday, Tabi Brad Francel from Pomosino ni Edwin. Alright, happy birthday sa lahat ng mga may birthday ngayon, ha? Lalong-lalo na sa iyo, Francel Taguin. Alright, and shout out sa mga pogi na referee kan SBP Albay. Sabi ni Jojit Comigo. Ayan, napupugian ka, Jojit, ha? That's a good friend of mine, si Joji. Jojit, talaga. And shout out po from Bicol Albay po, Tirso Jimenez. Yan, Tirso, salamat sa panonood. And by the way, I'd like to say hi sa mga Anislag Braves. Pinapagreet ni Coach Sean itong mga Anislag Braves. Nandyan din yung dalawa kong anak, sina Jerjim Alec at saka si Ken. And batiin ko din kanina yung nagbigay sa atin ng refreshment cup ni Casio Barrios ng Barangay Puro ng Legazpi. Wow. Magandang hapon sa iyo dyan, Cap. Salamat po, Cap Barrios ng Puro. And we'd like to say hello sa mga taga Puro, Legazpi. And batiin ko din yung yung hometown, home barangay. Home barangay. Happy Fiesta sa Barangay Busay, Daraga. Fiesta ba sa inyo? Sa inyo ba galing yung adobo kanina? Wala ko naalala nagpaluto doon ng adobo. Baka iba, baka mas masarap, baka ano yun, baka kare-kare or alam mo na, yung paborito ko yung may peanut butter, anong luto yun? Yung may kaldereta. Kaldereta, yun, baka may Hindi, kaldereta. puro Coach, pinangat ha? lang. I love pinangat. Baka naman, oy. In the meantime, eto na po, ang dikdikan na laban, 37-39, Jovellar and Piudoran. Again, both teams are looking for their first ever win dito po sa ating Ako Bicol Cup 2022. It's going to be sweet para sa magiging winner sa laban nating ito.
So ayan, It's Pidoran ball. number 5, Acoyado. To number 26, Nota, na steal. Ayan na si Mercadero, rumaragasa using that layup and using the board, pero wala. Napalakas ng konti yung tira niya. Nahanap si Nares, pero Nares wasn't prepared for that pass. Uy! Muntik na. Ganda sana nun nung gustong gawin nung Team Piudoran. Hindi lang nila na-convert. Foul by number 18. Grabe yung tirang yun ni Odiada. Ala ohoy na tira. DJ Morgan Oy, andito na si Espanyol, nagbabalik na. together Yes. with Nares Oo. or match up. Espanyol for that at least successful 3-point 3-point na to. Ano ba yan? Naipasok sa bola, tapos ngayon 3 points yung free throw. Coach, yung adobo ano ba meron doon? Damaso, Tunares, a power move, wala. Ayun na si Odiada. Wala pa rin sa part Pati naman ng yung open layup, ginawatan. parang tinatakpan ngayon ang ring na magkabilang kupunan. Nares. Nako, Everybody's diving on the floor. pati yung shorts ni Nares, ano na? Nagpapakita na ng sign. Acoyado now. So, nandito daw si Mayor Arandia ng Piudoran. Siyempre, dahil napapalabang yun yung kanyang team na naman, Espanyo, hesitation. Nag-hesitate siya doon. Nagti 3 points din ba tong si Espanyo, coach? Oo, one time he took a 3-point shot and he made it nung last game nila. So, merong outside touch etong si Espanya. So, definitely a hard guy to stop from scoring. So, yung mga bagay na yun, mahirap talaga siyang gawin. Pero you can't limit it Oo. by forcing them to not go to their comfort zone. Pero yung forte niya talaga sa Oo, yung sa inside nasa game paint, niya. inside game talaga. Because of siguro of his size. Number 21, Moral making that one. But it was a traveling violation. Good shot Sayang sana ano. yun. Oo. Dancing to the wrong song. Oo. Ano kaya yung song na sinayawan nitong si Moral? Alright, by the way, we only have a minute to go dito po sa ating ball game. I mean sa ating second quarter. So ayan, patuloy na umaasa ang both teams na masusungkit nila ang unang panalo ng kanilang mga koponan. Ayon si number 26, muntik nang maagaw ang bola. Linota, kaya lang it went out of bounds. Number 18, Damaso, pasa kay Mercadero. Wala yung tirang yon at the top of the key. At it went off. Kaya mapupunta ang bola sa mga naka-pink. Under 40 seconds. 50 seconds sa ating ball game. Acoyado. Back to Acoyado. Nakita doon si number Finally, nakakita ko na magandang 23. ball movement and player rotation doon ang Team Piudoran. Oo, one of the best plays yun ng Piudoran dito sa ating ball game. Malapit na pong magtapos ang ating second quarter. We only have 26.1 seconds sa ating orasan. At nasa free throw line ngayon itong si Moral ng Jovellar para makahabol dito sa kalamangan ng Piudoran, which is a 5-point lead. Natapisan din kaagad yan as we take a look at our proud fans here inside the Ligao Gymnasium.
Ayan, natapyasan nga yung kalabangan to just 3 para sa koponan ng Piodoran. Acoyado. To number 26 to Espanyo. Jolens. In that last sequence, hinayaan na lang nila Oo. na tumira doon si Espanyo. Walang resistant on the part of Jovellar. 5 seconds. Dapat itira na yan. Moral, saan ka ba pupunta? Ayun. Hindi niya napansin doon ang oras. Hindi niya, he wasn't aware of the clock. 46 to 41 po ang ating score. Lamang po ang Piodoran as we end the second quarter, the first half of this ball game, this matchup between Piodoran and Jovellar. Ito po sa Ako Bicol Cup 2022. Magbabalik po kami. Diyan lamang po kami. Ito ay atin sa court, ipakita ang iyong galing. Ako Bicolab, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, Asimgan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Magandang hapon ulit mga kasurog at ngayon kasama natin ang mayor ng Team Piodoran. Mayor, good afternoon po. Ano po yung feeling na mayroon na Ako Bicol Cup 2022 ngayon? Good afternoon. Siyempre, maugma na igwang kawat taro kayo ni. Siyempre, number one magatahali sa pandemic. Kaya nagpapasalamat ako kay Kong Saldico sa Ako Bicol Party List na nagkakayon ng oportunidad ng mga taga-Piodoran na makapagkawat sa araw kayo ng liga. So Mayor, may gusto po ba kayong sabihin sa mga players nyo ng Team Piodoran? Ay, sa mga player ko naman, sabi ko sa Inda, primero pa lang kan pagpuon, sinabi ko sa Inda na kawat lang, dahil kay heart feeling na kung madaog o kung ano man na kuhan. Basta sabi ko, mangganda sa madaog, kawat lang kami, perme. Gabos na tulo ang samuyang team sa Piodoran man. So thank you po Mayor. Yun na nga mga kasurog, magbabalik ang Ako Bicol Cup 2022 mamaya. Ako Bicolab, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako Bicolab, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, Asimgan Action Cost Center ni Congressman Saldico.
Problemang legal, itabang legal. Nag-oral ako sa imo. Aram mong may akong anak kitagrelasyon ka. Aram ko lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katudurugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa baskaran, wala kitisyon din. Napangitan na sa amon, mga sabiyo ito na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iya magad sa pinto. Ako, Bicol Cat, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cat, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Libo-libo na ang mga Nagbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022 dito po sa Ligao. Sa loob po mismo ng napakagandang gym ng Ligao City. The Ligao Gymnasium. Kasama po si Morgan and Coach Kyle Marilla. Yan nga, partner, yung pagtatapos ng ating first half kanina, definitely a big factor dito sa Team Hoviliar. They are playing a good offense and defense, and right now, Noo and Dalde with 9 points apiece and Mercado with 11. Sa kabilang dako naman, Espanyo again with a very good outing with 17 big points with 8 rebounds. At Sikaw naman meron dyan 8 puntos at Venus with 6 points. Is this a surprise na dikdikan yung laban? Na hindi naman talagang umaangat sa ganong katinding kalamangan itong Piuduran kontra sa kanilang kalaban na Hoviliar. Yan po. So, 5 lang po ang kalamangan ng Piuduran kontra Hoviliar. Mababawasan sana yon sa tirang yun ni Nares. Kaya lang hindi niya naibuslo ang libreng tirang yon. Sayang. Ayan na ang mga naka-pink. Ibanez mula kay sablay din ang tirang yon ni Aquino. At ayan na si Noo, number 15. Napakagandang pull-up jumper pero umalog lang sa ring. Pero nandun si Nares to save the day. A partner, we have a correction here. Noo, 4 pa lang pala yung foul. Kaya pala I was wondering, bakit akala ko ba fouled out na si Noo? Pero nakikita ko, is this a Reincarnation. reincarnation? Pero yon, malinaw po yon from our officials na 4th foul pa lang ang meron si Noo. Pero delikado pa rin yung coach, di ba? Sa parte ng Hoviliar, na ang kanilang key player ay nasa foul trouble. Madalas nating makita itong si ay akala ko magpi-free throw. Hindi. Ito, baseline throw in lang, Espanyo to number 5, and that Alahoy move ni Kaido. Beautiful layup. Ganda ng finger roll doon. That's a great move. Great layup. Mula kay Lumangaya. Now Acoyado to Nas. Nas, nakita si Aquino for that 2-point shot using the glass. Noo now. Setting the play. Corner shot.
Bulacay. That was Dalde, pero malamya ang naging tirang yon. And that long distance pass was deflected by Dalde. So mapupunta pa rin ang bola sa mga naka-pink na Team Piuduran. Pinalitan si Nares nitong si Moral for Jovellar. Inbound. Maganda sanang play, kaya lang hindi nag-materialize yung connection nila Espanyo at ni Ibanez. Pero meron pa rin chance ang Piuduran na makasungkit ng 2 puntos. At yun na nga, courtesy of Espanyo, number 27, the big man of Piuduran. Right now, Espanyo taking over for this ball game. Ano ang magiging factor ng height and might nitong si Espanyo as we start this second half of the ball game, coach? And that was a 3-pointer courtesy of Jovellar. 48-50 ang score. Lamang-lapo ng 2 ang Piuduran. And merong tawag ang referee. Number 25, holding. 23, brother. That's a holding foul committed by Aquino. And Aquino being replaced now by Cao. And right now, this is only a 2-point ball game. Lumangaya now to Noo. Noo being guarded by Cao. They are not looking to attack the basket, but a good shot there for Team Jovellar. And that's a 3-pointer. Brought to you by Lumangaya. So lamang na naman ang Jovellar, coach, 51-50. Oo, nagkakapalitan dito. Hindi natin makita yung aggressiveness in the offense of Team Piuduran. Nakikipagpalitan sila ng basket ngayon sa Team Jovellar. They have to attack Noo right now for him to fall out of this game. And they have to set up their big man, Espanyo, which is they are good at in doing. Sa mga previous games nila, yun ang pinapagana talaga nila. Although they fell short, pero maganda yung play pagka nasa ka-Espanyo ang bola. Another layup there for Noo. So ayan, ang matinding depensa na ipinapakita ng Jovellar. Hindi nila hinahayaan itong si Espanyo na basta-basta na lang makapunto sa kanila. Nandun si Nares to take care of the business. Pero hindi pa rin yun enough para mapigilan ang 2 puntos na yon, courtesy of Espanyo. That's another 3-point attempt from the corner. At merong foul away from the ball. Lapad din talaga ni Nares doon, partner. Medyo mababa lang siya ng konti kumpara kay Espanyo, pero sa katawan halos parehas. He was fouled, so according sa ating marker, warning na din itong si Nares. So dalawa ang foul trouble dito ngayon sa team ng Jovellar. And both are key players, Noo and Nares. Iyon. Sabi ng kasama ko dati, binungkal nga, binungkal. Binungkal ni Espanyo ang depensa ng mga naka-gray na Team Jovellar. Noo. With that wild pass, papunta sana kay Lumangaya. I mean, Mercadero. And mamaya ang game natin, partner. Good game. Libon versus the Team Ligao.
Ligao recently had their second win ba yun? Second loss. Second loss. I know, 1-1 for the first loss of Team Ligao doon sa kanilang last outing kontra sa Team Pulangi. Ang ganda ng pihit doon, Espanyo. Ganda ng dish din mula sa kakampi. Nakita siyang libreng-libre sa loob at advantage on that situation. Kaya madaling nakapuntos itong si Espanyo. Meanwhile, itong si Noo, naghahanap na lang talaga ng mga kakampi niya na bibigyan. Ganon siya ka-confident sa kanyang mga kakampi. And it paid off naman kasi nakapunto sila in that recent play. That will count. Ang tirang yon ni number 22 Odiada ng Piodoran. Ganda mo, nagpapalitan lang ng basket ang magkabilang kupunan natin. So, definitely we can expect a breakout game sa papasok sa ating fourth and final quarter mamaya. So, yan talaga ang ini-expect natin na sino kaya sa dalawang kupunan na to ang kumbaga ay aarangkada when it comes to the points para masiguro na ang pagkapanalo sa labang ito. Meanwhile, meron tayong report mula sa ating courtside babe na si Carmela Hernandez. Miss Carmela! Yes, Coach Kyle and Coach Morgan. Sinabi nga ni Coach Adjel Biando ng Team Piodoran kanina sa huddle na mas kailangan palakasin ang kanilang defensive strategy. At kahit daw very crucial itong laro sa kanila ay patuloy pa din silang lalaban hanggang dulo. And he said that they're going to put their souls in this game. Back to the panel. So that's what they need, the soul. And right now, that soul is missing. Yeah, on that situation, kulang ng soul yung play na yon. But they will have their second chance here. Kao now. Muntik nang mawala yung bola pero naibalik sa possession ng mga naka-pink. Pero all of a sudden, nasa mga taga-Jubilyar na ang bola. Noo, nakita si number 12 Lumangaya pero he was defended well itong mga naka-pink. And that created a good shot from Espanyo at the other end of the court. Right now, sinasandalan talaga ng Team Piodoran si Espanyo, scoring underneath. Yun ang dapat nilang gawin. They have to set Espanyo out. Or they have to set him in. Tinapo na lang yun doon ng Team Jubilyar. Pero ayan si Kao. Muntik pa matraveling doon si Robin. Nakaset naman si Kao for that beautiful layup. At yan nga, tumawag ng timeout ang mga taga Jubilyar. Score natin, 57-62. Piodoran leading by 5. So partner, very manageable lead dito sa ating third quarter with 3 minutes and 4 seconds remaining sa ating third quarter of action. Pero ngayon, ang kailangan gawin ng Team Piodoran is to sustain that pace na nakukuha nila. They are getting the momentum. Kailangan lang nila yung mga stops na ginagawa nila kanina and try to look for more Espanyo underneath. So sa tingin mo, Coach, with that being said, makakalayo ba ang Piodoran kontra Jubilyar sa game na to? Syempre naman, they are converting the fast break opportunities. Yun nga lang, kailangan mas maging may tighten pa nila ang kanilang depensa from the start of that play of Jubilyar. And conquer this ball game. We have beautiful faces inside the Jubilyar, Ligao Gymnasium. Pwedeng taga Jubilyar sila o pwedeng taga Piodoran? Or pwedeng taga rito lang din sa Ligao City? Pero siguro madali mo lang malalaman sa mga audience kung taga saan eh. Yung nakasimangot, syempre dun yan sa nalalamangan. Syempre yung mga tao na with full smiles, yun na sa nakakalamang. Oo. Meanwhile, eto, in full speed si Okaida, or Acoyado rather. Kao. Ganda to Ibanez. Nang hanap doon ni Robin. Oo.
Good setup job Para for kay- Robin. At hindi naman pinahiya ni Ibanez ang kanyang sarili with that beautiful dish mula kay Cao. Number 21 and 1 para kay Moral. Arvin Moral ng Jovellar. At bahagyang natapyasan po ang kalamangan nitong Piduran. 64-59. So pag naibuslo ito or na-shoot ito ni Moral, magiging 4 na lang ang kalamangan ng Piduran. Yes for 1 point. Alright, so that's it. 60-64. Number 7, Acoyado to Ibanez. Ipapasa sana kay Espanya pero that was intercepted. Nandun na si Lumangaya and he was fouled while powering himself papunta sa rim. Ito partner si Lumangaya. He is one of the bright light doon sa previous game ng Jovellar kontra sa Ligao, shooting those 3-point shots and converting it. So right now nagpaparamdam ulit si Lumangaya na you have to defend me Yes. if you want us to lose. Mm-mm. Talagang nagpapakitang gilas din itong si Lumangaya sa game na ito. Causing the defense of Piduran to focus on him during that play. Acoyado. And Ibanez fouling out of this ball game. Cao now, papunta kay Nota. Nota was fouled. Pumalit si Nota sa na-foul out na si Ibanez. So, very early, no? We only have under a minute or 2 minutes to go sa ating third quarter. Pineke ni Nota itong si Dalde. At naipasa kay Moral yung bola. I mean kay Cao. And he was fouled. Again, ito po ang Ako Bicol Cup 2022. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Live na live po tayo dito, mapapanood sa Ligao Gymnasium. And there was an unsportsmanlike foul call there. So that is why Espanya will shoot 2 free throws plus ball possession para sa Team Piduran. Masakit yan sa parte ng ng Jovellar. Because they cannot afford those kind of situations. Kasi naghahabol sila eh. At ito na nga, magkakaroon pa ng ball possession itong Piduran para mas dagdagan pa ang kanilang kalamangan. Nota, Tukaw, to Espanya, pero nabitawan ni Espanya ang bola. Ayan na, in full speed si Dalde, papunta kay Noo. What a good connection between these two guards of Jovellar, converting it into a 2-point. Nota, Acoyado. Lumusot si Nota using the left hand, nakuha pa niya yung rebound, ibinigay sa kanyang mas malaking kakampi na si Espanya. Wala din, nandun si Cao. Pero wala. Good hustle mula sa The Muscle Man. Nag-agawan pa sila doon ng Oo. bola. 3 nakapink yung nagre-rebound. Doon mo makikita na talagang desidido or determinado sila na manalo. Masungkit ang kanilang unang panalo sa labang ito. Or sa ligang ito. And that's Cao for another 2-pointer. And right now, Team Piduran enjoying a 7-point lead. Ito na kaya yung coach na sinasabi nating lalayo ang Piduran? Right now, we saw the good defense and attack from the other end of our court. That's a good sign para sa Team Piduran. We now have a running game mula sa Team Piduran. And kung magiging consistent yan, makakalayo talaga. Ayan na naman. Another steal. So, Jovellar has to do something now.
We are about to end the first or the third quarter. 23 seconds na lang po na nalalabi. But that's Nota for that 3-point attempt. At na-follow up naman yon ni Oyales. Cow fading away. Nope, nandun si Espanyo. And that's a good shot and a foul. And again, right now, the duo of Cao and Espanyo are taking over here in our ball game. Kaya ngayon, ang Team Piodoran right now has an 11-point lead. Yes, Cow and Espanyo connection is in effect right now. At ayan, N1 para kay Espanyo. Wala, pero nandun pa rin ang kanyang kakampi. Suddenly, Oo, biglang 13 points na ang kalamangan ng Piodoran. Di man lang doon si Odiada na challenge, ano? And that ends our third quarter of action dito po sa labanang Piodoran versus Jovellar. 77, Jovellar 64. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup 2022. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ito ay atin. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya. O kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol. Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List. Asin kan Action Cost Center ni Congressman Saldi Co. Problemang legal, itabang legal. We are now stepping into the final quarter of this ball game between Jovellar and Piodoran. And Piodoran now enjoying the lead sa labang ito. Yes, partner. And that is because the good outing of Espanyo with having a big 32 points at ang kasabay niya dyan, si Cao with 14 big points. Yan, with a little help from Odiada, Aquino, and Acoyado. Ayun. Talagang intense na ang pinapakitang laro ng both teams. Kasi nga po, both teams are craving and hungry, thirsty for the first victory. Yes, in this Ako Bicol Cup 2022. Again, natid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Again, we are here to serve you, mga kasurog. Kapa Morgan and Coach Kyle Marilla at your service po. Ayan na, si Nota, Masussustain niya kaya yung pagiging careful niya in committing a foul para hindi siya ma-fouled out. Malalaman natin yan dito. In the meantime, that was Nares making that 2-pointer mula sa paint. At eto na naman si Acoyado. Inintay yung screen mula kay Aquino at lumusot pero he failed in that sequence. Noo looking for a receiver. Nakita si Lumangaya. Mercadero. Mananatili sa kanila ang bola. Inbound play for Jovellar. Aquino now. Pinasa kay Nares ang bola at hindi naman ipinahiya ni Nares itong si Noo. And that
That is the 4th assist of Noo here in our ball game. Makakahabol kaya itong Team Jovellar dito sa mas malaking team headed by Españo, and that's another 2-pointer from that big man. And right now, Españo with 34 points. Noo racing up for that jumper. Yes, it was good. Another monster performance of Españo with 34 points and 13 rebounds. Tindi na yung ginagawang puntos nitong si Españo, no, coach? Pati sa rebound play, getting that boards, talagang sasandalan siya ng Pio Duran. And we expect that from him naman kasi. Kasi siya yung pinaka-dominating player sa laban na ito when it comes to size. Ryan Cao now inbounding dito sa baseline. Sino makikita sa Españo na malapit sa ring? Using the glass, and that's another 2-pointer mula sa big man ng Pio Duran. 36 points for Españo. That's a good pass naman mula kay Cao. And that's a bad shot this time mula kay Noo. Ito na naman si Acoyado for 2. Kanina rumatsada sila ng fast break plays. Will they do that in this fourth quarter of action? Malalaman natin yan. Depende sa ipapakitang depensa nitong Team Pio Duran. At yun na nga, talking about defense, talagang nandun. That could have been another fast break play, pero hindi na ibuslo ni Acoyado ang bola. So ano sa tingin mo, coach, ang nararamdaman ngayon ng Team Jovellar? Right now, Team Jovellar mag-reset lang sila ng kanilang offense and their defense. Actually kanina they are defending well. Ang problema nga lang, out of those turnovers na force nila dito sa Team Pio Duran ay hindi naman nila nako-convert ang basket. So definitely a big loss sa kanilang stats right now is converting those attempts forced by a turnover. So with the 7 or under 7-point time remaining, mababago pa kaya ang sitwasyon, coach? Yes, very manageable lead on the part of Team Jovellar. They are only trailing by 13 points and mahaba pa to. 7 minutes, marami pa ang pwedeng mangyari dito. But if you will not adjust as early as possible, definitely you're going to get your second loss. And ayaw yang mangyari ng koponan ng Jovellar sa pangunguna ng kanilang coach na si Wilson Dalde. Kaya ano kaya ang ipapagawa sa kanila ngayon na pumasok na tayo uli sa hard court with Noo setting the play to Lumangaya, and then Nares meron din pala siyang mid-range shot. So magandang indikasyon yon na ang Jovellar ay buhay na buhay pa rin sa lalabang ito, although they are being led by 13 point by Pio Duran. Cao to Acoyado. Acoyado turns and shoots, pero wala. Nandun sana si Españo, pero the defense was on him and he was fouled by Nares. So nabigyan na din ng warning itong si Nares, the big man of Jovellar, and that's kind of risky para sa kanilang koponan. And right now, Team Jovellar giving free throws sa Team Pio Duran. You cannot afford to lose Nares at this point in time. Oo, lalo naghahabol ka. Oo. Ayun na naman ang mabibilis na Pio Duran team, and that's Tolosa using his left hand, using the board. Right now, partner, the fast break points of Team Pio Duran is controlling this ball game.
And that's Nares receiving that dish mula kay Mercadero. Again, Ox lang naman yan. At least nakakapuntos pa kayo. Team Jovellar, wag lang kayong mag-create ng mga mistakes. You will have a chance still. As we now come to a close sa ating last 5-minute mark ng ating ball game. But then again, no defense at all. You challenge the shots of Team Pioduran and hope for a miss. And pagka yun nga, magbintis ang Team Pioduran, secure the rebound para magkaroon ka ng opportunity to the other side of the court to score. That's what they have to do. But on that play, kanina, medyo pinusakal ni ni Espanyo itong makulit na si Nares. Pero nag-commit siya ng foul doon. Yeah. Talking about Espanyo. Pakunti-kunti lumulobo na ang kalamangan ng Team Pioduran with a 14-point lead. This guy has a shooting touch, itong si Nares. Kaya lang talagang aasahan siya sa loob ng paint. Naging problema din kasi nung Team Jovellar eh. They are not moving yung kanina the early going of our game, they are moving so well, pero pagdating ng third, yun nga, nag-collapse ang kanilang opensa. Same goes with their defense, kaya that is why baon sila ngayon ng 14. So yun na nga, coach, diyan na pumapasok yung sinasabi ko kanina na consistency. Kailangan kung ano yung maganda mong ginagawa at the start, you have to keep it up until na matapos ang laban. And you have to anticipate na magkakaroon ng run ang Pioduran. And syempre, kailangan mo mag-isip kung paano mo i-stop yung run na gagawin ng Pioduran. But right now, sinasabayan mo sila sa bilis, talagang mahihirapan ka because you are just changing basket sa kalaban mo. So, nakikita natin na nasa free throw line itong si Noo. He failed the first time and the second chance was also a bad shot. Pero nandun pa rin siya for his own rebound and for his own putback. Akoyada. Hinahanap yung big man. Si Espanyo, pero nandyan si Cao. Nakita rin si Espanyo na mas advantage. Again, another open shot. Sabi ni Cao, bibigay ko na sa'yo, Espanyo. Pahihirapan ko pa sarili ko nito. Single coverage lang kasi doon ang Team Jovellar. Talagang mahihirapan sila to stop Espanyo. So talagang malaking factor itong si Espanyo sa larong ito. I think he has now more than 30 points, nearing to 40. Cao was being heavily guarded there. At the ball went out of bounds. Akoyado. Laylo na, sabi ng mga nakapink. Gamitin na natin oras natin. Yeah, yun ang dapat na gawin ng Team Pioduran right now. You have to waste some time and go for that high percentage shot and find that best look para makapuntos ka sa ngayon kasi baon na ngayon ang Team Jovellar with 14-point lead. So dahil Jovellar naman ang humahabol, they have to make the most of every second in this ball game. Samantala, meron tayong report mula sa ating courtside reporter na si Miss Carmela Hernandez. Carmela? And yes, Coach Kyle and Coach Morgan, according to Coach Angel ng Pioduran, they will still work this quarter at hindi magpapakampante sa larong ito. Kahit nakakalamang na sila, pero hindi pa daw sapat para magsaya. Dagdag pa niya, it's too early to celebrate. And who knows, baka sa larong ito, makakamit na nila kanilang unang panalo. Back to you, Coach Kyle and Coach Morgan. Yun na nga, bilog ang bola, kaya wag masyadong kampante, although you are leading by how many yan? The score 14. is 14 points. So kagaya niya, na-steal ng bola ni Noo at naipasok pa ang awkward shot na yon
being And- challenged by Acoyado, and he was committed the foul there. And the shot by Noo, the window is still open para dito sa Team Jovellar. You just need to take that free throw well, tapos balik ulit sila sa depensa and try to score another, and para may baba mo sa single digit yan. So nakataas noo pa rin ang mga taga Jovellar dito sa larong ito. Nakataas Noo because Noo is doing his stuff. Yes, it is. Taas Noo ngayon si Noo. Pero ang crucial part ng istorya para dito sa Team Libon with Nares and Noo having their 4 personal fouls. So definitely, they have to defend with honest defense na hindi sila magfa-foul. Oo. But it will be affected. Again, we are being fed live tayo sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page at Representative Saldico Facebook page. Live na live po tayo dyan, mga kasurog. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin online at mga viewers natin ditong magaganda dito sa loob ng ating gymnasium dito sa Ligao. Para ano tong Ako Bicol Cup 2022, a Sunday's best. Yeah. Daming maganda dito. Dami rin gwapo. Ang tabi ko, gwapo. Lalo na yung nasa likod ko, kay Dazzle Paul Aspe. Nandito ba? Nanonood siya ngayon. Ayan. So, kailan bang laro din na Aspe? Alamin nyo na lang. Check nyo sa ating mga Facebook pages. Yun na partner ang inaantay ko. Villar hitting that 3-point shot. So, baba na yan sa 8 puntos. Cao being guarded by number 10. Nakita na naman si Espanyo. Sobra lang yun. Ang gandang hanap doon ni Cao. Trusting the movement of Espanyo. Hindi niya na tinignan yung pinasahan niya doon. Ibinigay niya lang yung, dinrap niya yung bola, and alam niya na si Espanyo ay scatting down the middle. They've been doing that in this last quarter of action. Pupunta kay Cao ang bola and nadodraw yung defense sa kanya dahil yun na nga, the defense is thinking na Cao will penetrate and will create his own shot, pero alam niya na nandoon lang si Espanyo waiting for him at ang kanyang dish. So maganda yung connection ng dalawang to talaga. Pagmula pa kanina. Na 9-point ball game. Noo. Taas Noo pa rin sa kanyang 3-point attempt na yon, pero nagsalpukan si Cao at itong si number 10, Cambe. Buti naman at wala namang nasaktan in that sequence o situation. Both are recognizing naman na it was just an accident and a part of the ball game. Abangan niyo po yung ating last game mamaya between Libon and Ligao. The Battle of L. The Battle of what? L. L. O nga no, Libon and Ligao. Kakaldagan yung dalawa. Ang gandang matchup talaga yun. Nares and Espanyo. And Miss Ma'am Mia Monasterial, City Councilor ng Ligao. Kikita natin sa screen. So we have personalities here inside Ligao Gymnasium. Lumanggaya, di pa rin nawawala ng pag-asa. Pero wala yung tirang yon sa free throw line. Samantala, yon. Talagang makikita mo sa team ng Piodoran yung intensity and determination to win sa larong ito. And right now, Team Piodoran must settle this ball game. Huwag silang magmamadali. They are on the lead. Gamitin nila ang oras and take the best shots. Magaling tong si Noo. Talagang meron ding laro. Yeah, Noo right now attacking the teeth of the defense of Team Piodoran.
And right now, they're doing a man-to-man defense. A near 5 seconds violation there. Good spin. Oy, Nabitin lang doon. And the crowd is reacting in that last play. Nares. Again, Team Villar right now will have the chance to cut this deficit to 4. Only a 2-possession ball game. Hopefully, kung mako-convert nila ang dalawang free throw na yan. Yun. All of a sudden, kung titingnan mo yung scoreboard natin, it's 86-92. So, Coach. Ayan, nakikita natin sa screen na mukhang pinulikat na itong si ano. Ayun, mukhang pinupulikat nga. At nandun naman yung mga medics natin ready to serve para sa dun sa mga players natin na nagkakaroon ng pain. I think it wasn't that serious. Pinulikat lang. Ito yung pinaka-importante dyan, partner. Oh. This one. Ayan, yung saging. Yeah. Rich in potassium. Oo. Kaya kung basketball player ka, dapat mahilig ka sa saging. With under 2 minutes remaining in our game. May pag-asa pa ba, Coach? Meron. Ang Villar. Meron, sabi ko na nga kanina, if Noo secures this 2 free throw, ibababa niya yan sa 2 possession ball game, and they have to have a good stop sa opensa ng Team Pioduran para meron ulit silang tsansa at least maidikit ng lalo ang ating laban. Sa Pioduran naman, just in case maibuslo ni Noo itong 2 free throw, ano ang dapat na lang maging attitude or maging reaction? Right now, Team Pioduran must settle down the pace. Wag na ngayon, ang momentum ay nasa Villar right now. They have to set up their offense in a good way and try to find the best look underneath, lalong-lalo na kay Espanyo. At wag silang mataranta. So it was Nares who was awarded with that free throws. That soft touch mula sa hard guy na ito. And our fans here inside, meron pa mga finger foods. Oo, dapat may baon talaga. Kasi pag lumabas ka dito, mahirap na bumalik eh. Oo, dala kayo ng popcorn or di kaya ng Ohoy, Crispy Mickey. Ipatalastas tayo dun na. Ayan, so 4 na lang po ang kalamangan nitong Pioduran kontra Villar under 2 minutes sa ating 4th quarter. So dapat maging intense ang defense ng Villar if they want to regain the lead sa mga nalalabing minuto ng ating ball game. Mula sa fly, ayun na! May chance ang Villar na matapyasan ang kalamangan into 2! Just 2! Only a 2-point ball game right now. They have to get another good stop dito sa possession ng Team Pioduran. Hindi kailangan mataranta ang Pioduran sa sitwasyon na ito. They have to maintain their composure and focus. Focus sa game na ito. Pero hindi yan papayagan ng Villar. At nandun, and right now, nakuha ang bola ng Team Villar. Merong foul doon. Why would you foul on that fast break? Napatanong din ako. Meron kang 2 depensa doon sa baba ng court. Why would you foul? And yun na nga, bakit ginawa yon ni sino yun? Si Austero. The sad thing here, you're going to give 2 chances for the Team Villar with the time is stopped. Yeah. So definitely not a good foul on the part of Team Pioduran. You can just make the challenge or the denial of the passing lane, pero definitely not to foul. You just have to guard him well. So low recognition yun. Low recognition yun on the part of Team Pioduran. Siguro hindi nila alam na nasa penalty na sila. And that's a big mistake. That was a big mistake for Pioduran. And right now, partner, we are having a ball game. Yes. Ayun! We have a ball game and we have a deadlock.
sa late part ng ating fourth quarter of action dito po sa Jovellar and Piuduran game sa Ako Bicol Cup. Astero, And yan na, sa Espanyo. Ang daming mga nakapaint doon sa situation na yon o sa sequence na yon. At yun, everybody diving on our hard court. They won't give up. yes. They need not give up. Especially now na talagang dikdikan na ang laban. Mukhang nasaktan si Kao doon. Pero sige, makikita natin. So yun na nga. Again, a big development dito sa ating ball game with Noo falling out of the game. So a big loss na naman to para sa Team Jovellar na looking to tie this ball game. Pero hindi dapat mawala ng pag-asa ang Jovellar. Kahit wala na si Noo sa kanila ngayon dahil na-found out na dapat Noo pa rin sila na harapin ang sitwasyon at sikapin na manalo sa labang ito. And right now, Team Piuduran sitting to a 1-possession lead by 3 points. So definitely, the window is wide open para sa Team Jovellar. Ayan, talagang pinasiguro na ni Kao yung mga free throws na yon. We have a 4-point lead. Piuduran, 92 naman para sa Jovellar. Under a minute to go sa ating ball game. Again, naging talagang super exciting na ang ball game na ito sa ating pagtatapos. So right now, ang Team Jovellar rather looking to trim down the lead to at least 1 or 2. So ngayon, with 51.1 seconds remaining in our time, hindi mo pa kailangan na tumira ng 3 dito. You have to make sure to get a score at least 2 points. Mabababa mo to sa one possession ball game and another stop and try to get that ball and to score. Yes, sana nga naririnig tayo ng coach ng Piuduran, ng Jovellar. So nakikita natin yung huddle ng Jovellar right now. They are being instructed by Coach Wilson Dalde. Definitely yan ang kailangan gawin ng Team Jovellar right now. Mag-usap sila ngayon kasi wala na silang timeout. Pero yung sa kabilang dako naman, Team Piuduran having 1 timeout. So I guess they just need, for the Team Piuduran, they just need to defend the 3-point lane and syempre yung penetration ng penetration ni Nares and Lumangaya. They just have to defend well and stop Jovellar para matapyasan ang kalamangan. At halimbawa mang coach, maibuslo ito ng Jovellar. Anong dapat gawin ng Piuduran? Oy, yun lang. Na-stealan lang doon. That was a good Good foul yun. Good foul yun. That's a good foul from Lumangaya. Huwag mo nang bibigyan ng open shot. And Lumangaya, good effort on the part of Lumangaya, making sure na walang end one opportunity doon para sa Team Piuduran. Yes. So, very timely lang yung kanyang pag-attempt to block that shot na nagbigay ng foul para ka Espanyo. Pero magaling na shooter din ito sa free throw line sa Espanyo eh. So ayan. Right now, a 4-0 counter attack by the Team Piuduran. Muntikan pa yon, pero may babalik yon sa Jovellar. So yon ang dapat iwasan ng Jovellar at this point in time. Yung makapag-commit pa sila ng mga mistakes. They need not commit mistakes, especially in this very important time or part of this ball game. Kung saan nga itong dalawang koponan ay very hungry, very thirsty for a win. Dahil both teams ay wala pa pong panalo sa liga nating ito, ang Ako Bicol Cup 2022. Again, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nares now. And Nares right now looking to trim down the lead to 4 points. So again,
ang kailangan gawin ng Team Hovelier right now, wala na silang timeout. You have to pressure the guards of Team Piodoran para lang mabawasan yung tsansa nila. Kasi Team Piodoran right now, they must waste away the time. They must stop Piodoran as early as they can kapag naipasok ni Nares. Pero hindi naman naipasok yan. Pero they still have to stop immediately. You don't need to foul for You don't need to foul, but for you have the to team stop them to... Hovelier. That is a Yun. good stop. A miscommunication there by the Team Piodoran. So they forced Piodoran to commit a mistake and have a chance na Then again, matapusan. the window is still open para sa Team Hovelier. Thinking for a 3, pero sabi ni Nares, ilalapit ko yan. Bahala na. Pero iba naman yung nasa isip ni ni Mercadero. 83 points ko na rin yan, sabi niya. Wala pa rin. And I guess that's it. Ayan na. Kao making that good decision of not, hindi na siya dumiretso sa ring. That was a good effort on the part of Team Hovelier. Yun nga lang, hindi talaga pumapasok yung tira nila. Pero nakuha nila yung mga open shots. But right now, They had their definitely, chances. ang win ay parang pumapabor na para sa Team Piodoran. Oo. But Hovelier, again, as he said, they had their chances. Pero hindi lang talaga naging successful yung attempts nila. And right now, Kao is now sealing the deal dito sa ating ball game. Kanina yung game story natin, who can conquer the loss or the defeat. Another steal there. At yun na nga. And it's obviously Team Piodoran who conquered this ball game by being consistent sa kanilang mga naging plano sa larong ito. Another good outing on the part of Team Hovelier. Kahit ito losing effort lang ito, Yes. you have to give credit sa kanilang offense and defense na pinakita nila, comparing that to their previous game kontra sa Team Ligao. Definitely a good adjustment. They learned from their mistake, pero dadalhin na ulit nila yan papasok sa kanyang pangatlong game. I was really surprised sa ipinakita ng Team Hovelier. So kudos pa rin para sa kanila dahil not a bad loss. But right now, Team Piodoran will get their first win sa ating Ako Bicol Cup 2022. And that's what matters most sa larong ito dahil this game was really contested for that win sa pagitan ng Hovelier at ng Piodoran. Yung score natin, final score is 99 para sa Piodoran at 93 naman para sa Hovelier. At yun na nga yung nakita natin dyan. Yung Hovelier sana, they have the late run. Yun nga lang, hindi nila na-sustain towards that last buzzer. Ang ganda sana, na-open sila from the outside. Hindi lang nila nako-convert. Definitely, hindi para sa kanila tong game na to. And maybe the next game, their third game will be theirs. So, susubaybayan na lang natin ang mga kaganapan, lalong-lalo na sa koponan ng Team Hovelier. Yun na nga din ang aabangan natin dito sa Team Piodoran in getting their first win. All right, but right now we have, I guess, Carmela has now the best player or the Saldeco Kasurug player of the ball game. Coach Cal at Coach Morgan, sama natin ang Pong Saldeco Kasurug player of the game. Partnering 42 points, 20 rebounds, 2 assists, and steal. At walang iba si John Espanyo. So, John, how does it feel na ikaw po yung player of the game? Masaya at kuha namin yung panalong to. Tsaka kahit nagka-problema kami sa ibang play namin, nakuha pa rin namin maayos. At yun, nagtulong-tulong pa rin kami para maabot namin itong panalong to. So, John, meron ka bang gustong i-share kung ano dapat yung tamang mindset sa player na katulad mo? Dapat po focus lang sa game din. Tapos, after ng teamwork pa rin dapat. Kasi di man mananalo ang isang team pag hindi tayo nag-teamwork sa ating game. Meron ka bang gustong batiin?
Binabati ko yung family ng BRTTH, yung family ko, Baby Lara, yun lang po. Ang asawa ko, si Lilith, thank you po. So yun na nga dyan. Thank you so much and once again, congratulations. Back to Coach Kyle and Coach Morgan. So yun na nga, Coach Kyle, yung focus sa ball game, especially sa late part na kung saan very crucial yung mga pangyayari. Yes, with the depleted lineup of Team Hoveliar, pinakita pa rin nila. Pero kung titingnan mo, iba sana ang magiging takbo ng istorya ng ating ball game kung si Noo ay nandoon pa rin sa basketball court. Yes, kaya So lang- definitely, you have to preserve your fouls para towards the end ay meron ka pang ilalaban. You have to kumbaga play consistent defense, but you have to be aware na posible magkaroon ka ng mga fouls o makakommit ka ng mga fouls. At yun ang dapat nating iwasan. And sige, dyan po nagtatapos ang ating second ball game between Hoveliar and Pioduran. Again, ang score natin, final score 99-93. Mga problemang legal sa tuyang susolusyonan ora mismo. Problema sa barangay, issue sa daga, problema sa pamilya, o kaya naman love life, issue sa trabaho, asin iba pang issue legal na hahanapan ng kasimbagan. Digdisin na yan sa Tabang Legal, Kanako Bicol, Tabang ora mismo. Hatod sa ito Kanako Bicol Party List, Asimkan Action Cost Center ni Congressman Saldico. Problemang legal, itabang legal. Natiwanan ako sa imo. Aram mo may akong anak kitag-relasyon ka. Aram mo lang kay Vicky, humanda ka Vicky sako. Tababang no katutulugin kita. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin ang magulang niya. Kung dili sa baskaran, wala kitisyon din. Napangitan na sa amon, mga sadilot na sana. Kung di sana nagadag sa akin, wala man ako sa iyo magad sa pinto.